Let's play again. Right now. Yo, what's up? Jan Andres nga pala ng Joe TV. So, tuturuan ko nga kayo kung paano panoodin ng Squid Game nang di kayo pupunta sa Netflix po for free. Mapapanood nyo po siya ng for free. So, kailangan lang po natin pumunta sa Google. Ito po tayo sa Google. Okay, tapos pagkatapos po niya, search nyo lang po ang MediaBox HT.net. Media Box HD.net. So, pagkatapos po niyan, click nyo lang po ang download. So, mga sir, kailangan nyo po i-click nyo po yung Android. Ayan yung sa baba po, click nyo po ito. So, pagkatapos po niyan, pindutin nyo po yung nasa baba po, yung kulay pula. Yung version 2.5 po yan. And nakita nyo po sa baba, do you want to download? So, press nyo lang po download. So, sa akin po, download ko na po yan. No sign in po ang kailangan. So, pindutin po natin ang MediaBox. MediaBox po. So, ito po. Uy. Ads. Pindutin nyo lang po itong discover. So, mapapanood nyo rin po yung Shang-Chi and the Legend of the Ring po. Tapos, Venom. Mapapanood nyo rin po dito. Tapos, Chucky. In the Walking Dead. Free Guy. Mapapanood nyo rin po yung Free Guy dito. So, kung nagustuhan nyo po ang ating video, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and like this video. So, pindutin po natin. So, punta po tayo sa 7. Episode 7. So, tagal-tagal po ito. Post muna po natin. Balik muna tayo mamaya. So, you welcome. So, nagbalik na nga tayo. So, i-play na po natin. So, hintayin nyo lang po mag-autoplay po yan. Mag-search lang po siya kung nakikita nyo po yung thing na yan. Yung palabas. So, cut muna po natin. Medyo matagal po. Kaya na po. Shortcut natin. Baka makapiright po tayo. Shortcut po natin.